dilim, pagkat laging magniningning ang liwanag niya sa atin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po, Father. Welcome po sa parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Ngayon ay ika-12 ng Disyembre at ating ipinagdiriwang ang paggunita kay Maria, ang mahal na Birhen ng Guadalupe. Ipanalangin natin na kaisa ng ating mga intensyon, tayo rin ay pagkalooban ng pagsunod sa mahal na kalooban ng Panginoon at pangatawanan ito habang buhay. Aminin muna natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming gumugunita sa mahal na Birheng Maria, ang ina ng Guadalupe, ay humihiling na iyong pagbigyan, pakundangan sa kanyang pagdalangin, upang kami pagindapating tumanggap mula sa abot-abot na kaloob mo sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Zacarias. Sinabi ng Panginoon, "Muawit ka sa kagalakan, bayan ng Siyon, pagkat maninirahan na ako sa piling mo. Sa araw na iyon, maraming bansa ang sama-samang magpupuri sa Panginoon at papasakop sa Kanya. Siya'y maninirahan sa gitna ninyo. Sa gayon, malalaman ninyong sinugo ako ng Panginoon. Muli niyang kukupin, ituturing na Kanyang sarili at itatangi ang Jerusalem. Manahimik sa harapan ng Panginoon ang lahat ng nilalang, pagkat siya'y tumindig mula sa kanyang templo." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Anak, sumainyo ang pagpapala ng Diyos na kataas-taasan. Higit kang pinagpala kaysa sa lahat ng babae sa lupa. Purihin ang Panginoon, ang Diyos na lumalang sa langit at lupa. Pinupuri kang lubusan ng lahat sa ating bayan. Ang pananalig sa Diyos na nag-udyok sa iyo ay hindi maparam sa isip ng mga tao habang ginugunita nila ang kapangyarihan ng Diyos. Pinupuri ka ng lubusan ng lahat sa ating bayan. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, Diyos ay kapiling mo din na. Alleluia, alleluia, alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya ay nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito, "Matuwa ka, ikaw ay kinalulugda ng Diyos," wika niya. "Sumasa iyo ang Panginoon." Nagulumihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya, tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya sa angkan ni Jacob magpakailanman at ang kanyang paghahari ay walang hanggan." "Paanong mangyayari ito gayong ako'y dalaga?" tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, "Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth. Alam ng lahat na siya'y baog, ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayon ika-anim na buwan na ng kanyang pagdadalang tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos." Sumagot si Maria, "Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi." At nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang umaga sa inyong mga naririto sa atin sa pambansang dambana, gayon din sa mga patuloy na nakikiisa sa atin via live streaming at ang mga nasa ibang bansa. Lalo tigit ang intensyon ay ipanalangin ni Cora Malunay at ang kanyang pamilya, at ni Navir at Malu Hernandez mula sa Estados Unidos. Ngayon po'y ipinagdiriwang ang paggunita kay Maria, ang mahal na Birhen ng Guadalupe. Siguro ay nakita na naman kayo ng larawan ng Birhen ng Guadalupe. Ito ay isang himalang napalimbag o napa-drawing sa isang tilma. Ang tilma ay isang kasuotan ng mga taga-Mexico. Ang nakakakamangha dito, sa halos daan-daang mga taon na lumipas, ang pagkakapinta ng larawan ni Maria ay hindi kumukupas hanggang ngayon. At maraming mga dalubhasa ang nagsasabing ito'y hindi gawa ng sinuman o anumang mga materyales mula dito sa lupa. Pero ang mas nakakatuwang nangyari ay maraming mga tao ang nagbalik loob sa Diyos dahil sa pagpapakitang ito ni Maria. At yun naman ang mas nais ng Panginoon. Lalo po ngayon tayo naghahanda sa kapanganakan ni Jesus. Ang tanong sa atin ay, paano mo pinaghahandaan ang pagdating ni Jesus? Sapagkat si Maria, ang kanyang buong buhay ay naging buhay ng paghahanda at ng pagyakap sa Panginoong Jesus. Naging banal at dakila si Maria, hindi dahil siya'y mabait, hindi dahil siya'y nagdadasal, kulang iyon. Naging dakila at banal si Maria dahil kay Jesus. At yun po ang lagi naming paalaala sa inyo, kayong mga bumibisita dito sa pambansang Dambana. Baka kayo may iba pang dahilan ng pagpunta dito. Si Jesus lamang ang dahilan ng pagpunta dito. Huwag kayong pupunta dito para kay Padre Pio. Hindi man nagpapagaling si Padre Pio. Ilagay ko nga pong paalaala, lalo pag Sabado at Linggo, punong-puno. Kahit pudpudin ninyo ang kamay ni Padre Pio kahaplos, hindi naman kayo magkakamit ng kagalingan. Si Padre Pio, instrumento lamang. Si Maria, ganoon din. Tayo ay nagdadasal kay Maria, namimintuho tayo, pero ang kaligtasan ay hindi pagkakaloob ni Maria. Si Jesus lamang ang tanging magkakaloob ng lahat ng ito. Ang maganda lamang ay yung tularan si Maria. Sapagkat ang buong buhay ni Maria, ang kanyang pag-oo, ang sabi dito ay, ako'y alipin ng Panginoon, maganap sa akin ang iyong sinabi. Ito yung pagbibigay ng loob ni Maria sa kalooban ng Diyos. Wala namang sinabi dito ang anghel na pagkat pagdating ng 33 taon niyang anak mong yan ay maghihirap, yan ay mamamatay, walang ganoon. Pero ang pag-oo ni Maria, oo na mula sa simula hanggang katapusan. Alam niyo po sinong expert sa mga ganito? Kayong mga magulang. Nung umuo kayo, lalo nung kayo nagkaanak, bay wala namang saulian yun eh. Kapag ba kayo hirap na sa pagpapaaral, kapag kayo hirap na sa pagtatrabaho, kapag kayo pagod na dahil kayo ginigising lagi ng mga umiiyak niyong mga anak, alam nga naman sabihin niyo, ayaw ko na. 6 to 10 lang ako nanay, hindi naman ganun eh. At ganun din tayo sa pananampalataya. Bakit? Dahil ang ating pag-oo, ang ating paghahanda, ay dapat mayroong nag-iisang dahilan. Alam niyo po kung ano yon? At kaya nitong yakapin ang lahat. Ito ang dahilan kung bakit kahit pasawi ang inyong mga anak, patuloy kayo nagtatrabaho. Kahit bungangera at lasinggero ang inyong mga asawa, patuloy niyong minamahal. Kahit lagi kayong chinichismis ng inyong kapitbahay, patuloy mong binibigyan ng spaghetti pag may birthday yan sa inyo. Ang dahilan nito, ang tawag ho dito ay pagmamahal. Ang pagmamahal na nakikita sa gawa. Pagmamahal na ipinararamdam. Pagmamahal na totoo. At yun din ang magandang paghahanda sa pagdating ni Jesus. Sapagkat yun ang naging paghahanda ni Maria sa kanyang pagyakap sa pagiging ina ng Diyos. Ang kanyang oo na may pagmamahal. Pagkat pwede naman tayong umuo. Nung kayo mga ikinasal, umuo kayo. Nung ako inordinahan pare, umuo ako. Pero kapag wala ang pagmamahal, aba, ay paano pagka napagod ka? Paano kapag ka wala nang nagpapasalamat sa iyo? Paano kapag ka parang hindi ka na importante? Titigil na ang oo? Possible kung walang pagmamahal. Pero ang isang pag-oo na may pagmamahal, kayang yakapin lahat. Kayang yakapin ang hirap. Kayang yakapin ang pagsubok. Pag sinabi po bang pagmamahal, dapat masaya lagi. Hindi ho totoo yun ha. Huwag kayong maniniwalang kapag nagmamahal ka, lagi kang nakatawa. Ang tawag doon ay luka. Tingnan nyo yan. Nung yun namatay, siya palagi yung masaya siya, tuwang-tuwa siyang siya naghihirap. Mahirap po yan. Pero yan ang pinakadakilang mukha ng pagmamahal. Si Maria, nung nakita niya naghihirap si Jesus, namamatay, sa palagi tuwang-tuwa siya? Hindi po. Pero yun ay mukha ng pagmamahal. Ang kasiyahan ay isa lamang sa napakaraming mukha ng pagmamahal. Lagi ka sarap kapag ka ang anak mo'y nakatapos, nakapasa sa bar exam, nakatapos, meron kayong celebration. Ay paano pag may problema? Ibig sabihin ba hindi na yun pagkakataon ng pagmamahal? Paano kapag kami sa'y napapagod ka? Ibig sabihin ba'y titigil ka na? Ang luha ay mukha ng pagmamahal. Ang pagod ay mukha ng pagmamahal. Ang pagdududa paminsan-minsan ay mukha ng pagmamahal. Kaya nga po ang hamon sa atin, tulad ng paalaala ng Aral Batanggenyo, number 132, ang lokal na katisismo dito sa Batangas. Ang kaligtasan ay minarapat ng Diyos na maganap sa isang mahabang kasaysayan. Hindi biglaan. Ganoon din ang pagmamahal. Hindi biglaan. Hindi kayo kahirap mahalin ng iyong chismosang kapitbahay, pero unti-unti. Hindi kayo kahirap mahalin ng iyong mga pasaway na anak, 13 taon na sa college, hindi pa nakakatapos. O di pagka... ay 4 ng kurso palipat-lipat. Pero unti-unti, unti-unti, ang sabi dito sa Batangas ay utay-utay. At yun po ang hamon sa atin ng pagdiriwang na ito. Nung nagbigay si Maria ng kanyang pag-oo, yun ay hanggang sa huli. At siya'y napagtagumpayan niya iyon dahil sa pagmamahal. Tayo rin, hilingin natin kay Jesus na ating tatanggapin mamaya sa komunyon. Inyo pong ibulong sa Kanya, Panginoon, bigyan mo po ako ng isang mapagmahal na puso upang sa kabila ng aking mga problema, kasalanan at mga pinagdadaanan, patuloy kong maiparamdam sa iba na ang lahat ng pagkakataon ay pagkakataon ng pagmamahal. Walang ibang panggagalingan ito, kundi sa iyong walang humpay at totoong pagmamahal sa akin. Para sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Sa pagdating ng puso'y linisin ng lubos, tuwa at galak isa lang sa panalaming mataos. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, inaalay namin sa iyo ang mga handog na ito bilang pagtanaw ng utang na loob. Ngayong aming ipinagdiriwang ang paggunita sa ina ng iyong anak, marapatin mong maganap ang pagpapalitan ng iyong kaloob at ng aming handog upang makipakinabang kami sa iyong ibayong pagtubos sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Hesukristo ang mahal na birheng nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay, ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling, kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka pong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong karyon, langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilan, dinarakila ng lahat ang naparito mo. Siyang nagmulat sa bulag, sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Kung hindi po makaluluhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig, puspusin mo kami sa pag-ibig, kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo si Marcelino na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Nung siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay, ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, ang ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para lang magpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipaintulad sa tukso, at iharya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. O Jerusalem, inyong ihayag at ikalat itong balita, narito ang poong makapangyarihan. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalos-salos sa banal na pakikinabang, ay nakikiusap na pakundangan sa paggunita namin sa mahal na Birheng Maria, ang ina ng Guadalupe. Marapatin mong kami makadulog sa iyong piging sa kalangitan sa pamamagitan ni Hesukristo. Kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sabay-sabay po nating dasalin ang panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga-Petrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwina ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Ama, kaysa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiupo po na ang lahat para sa mga patalastas. Una sa inyong pagbisita sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit. Hangad po namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, sa paligid ng simbahan ay may makikita kayong mga Pilgrims Information Record Book. Kami po'y nakikiusap sa inyo, pakisulat ng inyong pangalan at ilang hinihinging detalye. Ito po'y tulong sa ating documentation program at alaala ng inyong pagbisita sa National Shrine. Kung kayo po'y mga OFW o may mga kasama kayong foreigner, lalo ngayong pagbisita niyo muli sa panahon ng Kapaskuhan, meron po tayong record book para sa international pilgrims. Doon po kayo sumulat at malaking tulong ito sa ating ginagawang paghahanda dito sa pambansang Dambana. Para naman po sa mga schedule ng ating mga banal na misa ngayong paghahanda sa Kapaskuhan, mula December 15 hanggang December 23, ang ating simbang gabi ay sa alas 5 ng hapon. Maliban sa December 17, ito po'y araw ng linggo, magiging alas 6 ng gabi. Ang atin namang Misa di Gallo mula December 16 hanggang 24 ay sa alas 4:30 ng umaga. Kayo pong lahat ay inaanyayahan, magagabayan din kayo ng mga schedule na nakapost sa ating Facebook page. Maraming salamat sa inyo. Ang ating sunod na misa mamayang alas 12 ng tanghali. Inaasahan namin inyong pananatilihin ng kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating simbahan. Muli po kayong magsitayo. Ating isasagawa ang pagbabasbas ng mga religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo'y maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. Inyo pong hahawakan ang inyong mga nais pabasbasan, isipin ang mga taong nais ninyong ipanalangin, at para po sa mga nasa kanilang tahanan, ang panalangin ito'y para din sa inyo at sa inyong mga nais pabindisyonan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya, ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin ng mga rosaryo, mga imahen, mga dasalan, mga healing rabat, mga miracle oil na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin, upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara nung una ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara nung una ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara nung una ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara nung una ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara nung una ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat sa ating mga tagapaglingkod at sa inyo pong lahat na nakiisa sa ating banal na pagdiriwang. Maraming salamat sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay naialay na, patuloy tayong maghanda sa pagdating ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Nagpupuri sa may kapalang bukong kalooban, dahil sa kadakilaan ang ginawa niyang tanan sa kanyang kapangyarihan.